Tagbilaran. Igutom ko, makaon ko. Salong ko na rin sa Jollibee. Jollibee taron. Ay, kutas. Let's na rin paniyon to. Kaya muli na po ko rin. Nagdali ko. Kasi mas sa Jollibee. Kalau ko, Sir Junjun, kami to please. Kurata na ako. So, dali na ni Ampo ang order. Mapagali-paglingkod na ako dari. Itawag na po. Mahal order. Yan. Yan ko nila ingan ni. Yan nila akong pamahaw nila. Pero ang gabi lang ko. Yeah. Perfect. So, nakahaw ko ganina, gigutom na ako ko. So, daan na ninahaw paniod ko. Kaya masakay na ko ron, muli na ko. Dali naman akong tojo nga niya. Nakapalit naman ko tiles. So, kaunta. Okay? Ano yung akong pamahaw, guys? Ikaduhan nila akong pamahaw. Here in Jollibee. Yes! Tagbilaran. Gagawin ko anong di kikling sana kay kaon sa. Okay, mga unta. Sige na mga unta. Ito guys, hot choco. Muna yung ganahan. Ayan. Ganahan ko dani ilang. And then, ilang corn dip. So, naman chocolate. Chocolate is real. Yes. So, lang fried rice. With corn dip. Oh God. Chupo. Mag-advertise ko sa Jollibee. Sana Jollibee. Sarap ng Jollibee. Padaan naman dyan. Jollibee, bekin naman. Look at guys. Ganina before, karon after. Kurot. Huwag na salin. Karin na laman. Hinahinayon pa lang ako kay init. Ano ka mag-init? Nato na po sa bugnaw. Dahil sa ngipon na rin matang-tang. Dali ara na hurot. Kuwangan pa ko. Mahal man. Ha? 175 may hong nabayad. Na pating mapurdoy ta pero sige naman kaon may tungingan he. Muna ni doaw na ko. Di sa ko mo doaw ni mangi. Way sa to kay nagdali ko. Kay daghan pa kong kinahanglanon nga mahuman rong adlaw. Okay? Yes. Yes guys, solid na po. Handa ko na sa pasahero. Ano lang, ginampra. Wala na eh, wala na tayo hapon. Palis na niya, ito na. Ang pakdaw nga driver. I am the only one passenger with my karga. Daghan sa mene. This is it. Thank you so much. And thanks for watching. Bye bye. This is your host, Junjun's TV at your service. Sa di pa makasubscribe sa YouTube channel, please subscribe
i-click ang notification bell o tanawa ang mga pahinomdom karong ijawat sa atong mga mamisus po mo daw. I-click ang notification bell and i-all. Again, please subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. And this is it. Bye-bye!